How to read Korean consonants. 기역, 기역. 니은, 니은. 디귿, 디귿. 리을, 리을. 미음, 미음. 비읍, 비읍. 시옷, 시옷. 이응, 이응. 지읒, 지읒. 치읒, 치읒. 키읔, 키읔. 티읒, 티읒. 피읍, 피읍. 히읗, 히읗. Let's have a review. Itong giyok na to, ganito yung form niya. Magsulat ka pa from left to right, tapos pababa. So, tuturuan ko po kayo paano magsulat ng ganyan. As of now, ang tawag niya ani, or tawag nito, in Tagalog is, I'm sorry, ang tawag nito is giyok. Giyok. In Korean, this is giyok. Ang equivalent nito is G sa atin. This one is N ang equivalent nito. So, ang tawag nito, or paano ito bigkasin is niun. Niun. Which is N yung equivalent niyan. Tapos ito naman is D. Ang tawag nito is digut. Digut. Ito naman R o di kaya L sound. Ang name nito or pagbigkas is riul. Riul. Tapos ito naman, which is M sa atin, that is mium. Binibigkas itong mium. Ito naman, biup. B ito sa atin. Biup. Tapos, ito naman siya, siot. Siot. Giyok, niyon, digut, riul, mium, biup, siot. Ito naman siya, yung bilog, sa atin is NG yung equivalent niyan. Ieng. Ieng. Ito naman, J sa atin, jiut. Jiut. Ito naman, CH sa atin, chiut. Chiut. Ito naman, case. And same pronunciation or sound, kiuk. Kiuk. Next is tiut. Letter T. Tiut. Next, piup. Letter P. Piup. And the last is H, which is hiut sound. Hiut. One more time. Ieng, jiut, chiut, kiuk, tiut, piup, hiut.
that's all. Thanks for watching. See you on my next videos. For more videos, please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.